Isang magandang hapon sa inyo mga kasangga. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-18 ng Disyembre. At tuloy-tuloy pa rin ang ating serbisyong legal dito sa Kasangga. Sa programang ito, mga ordinaryong tao na may kanya-kanyang hinaing sa buhay ang bibigyan ng boses. Mga individual na may mga katanungang ora mismo ring bibigyan ng legal na payo at kasagutan na maaring makatulong sa kanilang pagdidesisyon. At para sa usaping legal, kakailanganin natin ang isang kasanggang mapagkakatiwalaan at maaasahan. Makakasama muli natin ang aking partner na si Representative John Chan ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Congressman John. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Kamusta po kayo? Okay naman po ako, Congressman John. Kayo po, kumusta po ang inyong araw? Okay naman po. Steady so far and looking forward po sa discussions natin. Sana may malinawan pa at saka matulungan po tayo today. Congressman John, papalapit na po ang Pasko. Ano po yung ginagawa po ninyong paghahanda? Well, syempre, alam natin marami yung mga Christmas parties ngayon. And syempre, gusto pa rin natin na even if wala pa yung recess ng Congress, ay mayroon pa rin tayong mga ginagawang trabaho para naman ay sulit din po yung position po natin dito. Opo, ganyan kasipag etong si Attorney John Chan. At Attorney, sa hapong pong ito, handa na po ba tayong sumagot sa mga usaping legal? Handang-handa po, Ma'am Remy. Attorney Chan, isang ina ang dumulog ngayon sa ating programa. Si Jacqueline Parrete ay mula pa sa Pilar, Sorsogon. Ang kanyang hinaing ay patungkol sa isang insidenteng kinasangkutan ng kanyang 19 na taong gulang na anak. Ang insidente nakuhanan pa sa isang dashcam video. Panoorin po natin ito. At ngayong hapon, makakausap natin live sa ating studio si Jacqueline Parrete. Magandang hapon po sa inyo, Nay. Magandang hapon naman po, ma'am. Opo, pwede niyo po bang maikwento sa amin na ano po itong insidenteng nangyari sa inyong anak pong si Dominic? Ano po, aksidente po sa motor, duman po sa Danlog, Pilar, Sorsogon, nung November 2 na po. November 2? Opo. Okay, so isang buwan na din po nung mula nang nangyari itong aksidente. Isang buwan Opo. po. So, kailan ito pong aksidente ay mag-iisang buwan na. Opo. So, ito po pa rin yung pinoproblema po ninyo. Opo. Okay. Anong oras po ito nangyari, Nay? 12 ng hating gabi po. madaling araw. Madaling araw. Okay. So, sino po yung nagmamaneho ng motor sa mga oras po na yon? Pamangkin ko po. Pamangkin nyo po. Opo. Ilan po silang nakasakay po sa motorsiklo? 3 po. 3. Opo. Yung driver, Yung anak ko at yung, saka yung driver po yung pamangkin nyo, Opo. tapos yung anak po ninyo, Opo. tapos meron pa pong isa pang angkas. pinsan po nung pamangkin ko. Opo. Saan sana sila papunta po? Pauwi na po sila galing Anislag. Pauwi na sila. Opo. Okay. Hindi naman po sila nakainom ng mga oras na yon? Hindi man po nakainom yung pamangkin ko at saka yung anak ko. Pero yung isa po yata, nakainom yung isang angkas. Okay. Yung driver hindi nakainom. Hindi po. Yung anak po ninyo na sumunod po doon sa driver ay hindi din nakainom. Opo. Yung pangatlo po, yung angkas po, yun po yung nakainom. Opo. Okay. So ilang taon po ba itong driver ng motorsiklo, yung pamangkin po ninyo? 22 po yata. 22. So nasa tamang edad naman. Opo. Yung anak po ninyo na angkas? 19. 19. Yung isa pa pong angkas?
31. 31 years old. So, yung anak po ninyo, 19 years old. So, base po sa kwento ng anak po ninyo or ano daw po yung nangyari bago po itong aksidente? Hindi niya po maintindihan kung paano nangyari. Basta nakita niya na lang daw na yung motor tumawid na po ng kalsada sa kabilang linya. Okay. Okay. Ang naging kabanggaan po ng motorsiklo na kung saan sakay po yung anak ninyo ay isang van. Opo. Okay. So, saan naman patungo po itong van na ito? Daraga po. Papunta ng Daraga. Opo. Okay. Base po sa kwento ng anak po ninyo, gaano daw po kalakas yung impact nitong pagkakabangga? Hindi niya man po matandang kung gaano kalakas. Pero hindi naman po siguro gaano malakas na. Kasi po, yung motor po, kaunti lang naman yung na mayroon lang nabasag doon sa may upuan. Yun lang naman po yung motor. Okay. Yung motor, konti lang yung basag. Opo. Pero yung van po, na naging kabanggaan po ng motor na sinasakyan ng anak mo, Hindi po namin nakita yung damage ng van. hindi nyo po nakita. Opo. Okay. So, ibig sabihin, kahit picture man lang, wala po kayong pwedeng basehan kung gaano po yung naging danyos doon po sa van? Wala po. Pero mayroon po doon sa sa pulis ata. Sa amin po, wala kaming cabin. Kasi nung nangyari yun, nandito ako sa Ligas trabaho. Yung mga kapatid ko, diretso na po sila ng ospital. Kasi nung pangyari ng incident, nirescue na kaagad yung mga anak na dinala na sa ospital. Doon Opo. sila dumiretso. Yung anak nyo po, angkas, plus isa pang angkas, Opo. at yung driver, pamangkin nyo, kumusta po silang tatlo? Yung isa po, yung Login, ano po yung Sino po itong Login? yung isang angkas po. Okay, yung nakainom. Opo. Na po yung isang paa niya. Sa ngayon po, kasi umuwi po ako kahapon, inalam mo kung ano yung kalagayan. Sabi, naman daw, nakakatayo na. Mayroong binila na yata ng magulang ng Opo, merong saklay. Po, opo. Yun naman po si Erwin, na po yung kami, hindi naman Yung driver po yan, Opo. ng motorsiklo. Yung anak ko po, nakakalakad pero pilay po siya. Okay, so ibig sabihin, lahat po ng sakay ay meron din pong mga damage sa kanilang mga katawan, Opo. dala po nitong aksidente. Opo. Yung van po, kumusta? Kasi sabi niyo wala po kayong picture, wala po kayong alam sa mga gas or damage. Pero sa pagkakaalam niyo po, meron ding damage. Meron po yata. Kasi po, nung November 8, nung pumunta po kami doon sa Pilar Police Station, kasi pinatawag po, kasama po ako sa pinatawag, nakita ko po yung van, mayroon na po siyang pinicture ko, mayroon na siyang parang piktipan na yung tama nung van. Nandun din po yung mga pasahero, kasama din doon. Opo. Sa mga pasahero po, kumusta po sila? Yung pasahero po ng van. Yung pasahero po nung van, nangyari po yung aksidente, agad naman pong kinumusta ng mga kapatid ko yung sakay ng van. Ang sabi daw po nung investigador, okay naman, pasalamat niya kayo at walang nasaktan. Yun daw po yung sabi. Okay. Noong November 8 po, nung sa usapan namin, bigla po nagsabi yung anak po yata yun na may-ari ng van, na yung nanay niya daw, uoperahan daw po, gawa daw po nung nagpreno daw yung van nung nangyari yung aksidente, parang tumama yung ito sa, ng upuan yata ng Yung van. tuhod. Opo. Bagong opera daw po yun sa diabetes, meron daw po dito na sa paa na inoperahan. Parang meron daw pong lumabas yata, di ko po alam kung buto o ano yun. Kailangan daw po ulit operahan. Okay, linawin lang natin, ma'am, base po sa investigador, noong araw po na yon na nangyari yung pagkikita po doon sa presinto, wala pong binabanggit yung investigador na merong nasaktan, nasugatan, kundi ang sinabi ay okay naman. Opo. Pero nakalagay po ba doon sa blotter na clearly stated na wala po talagang nasaktan? Wala man po. Okay, so wala. So malinaw na sa pagkakaalam ninyo, wala talagang nasaktan ng mga pasaheros doon sa van. So recently, sinabihan na lang kayo
na meron ngang nasaktan. Ito Opo. ngang nanay nitong nagrereklamo. Opo. Okay. So, ano daw po yung gusto nilang mangyari ngayon? Nung November 8 pa pag-usap namin, kasi diretso ko na po silang tinanong kasi kailangan nga raw namin magbayad. Sabi ko sa kanya, ang sabi sa amin, obligado daw yung 2 angkas makishare doon sa bayaran. Na kasi 3 naman daw yung nakasakay doon sa motor. Yung 3, obligado daw po maghati-hati ng bayaran. Nung tinanong ko po kung magkano naman po ang hinihingi niyong bayad, ang sagot po sa akin nung babae, 340K. Okay, 340,000 yung hinihingi po sa inyo. Opo. So, ang sabi, maghati-hati daw po kayo. Yung pong 340K, sa ban lang daw po yun. Pero yung papasyulder po sa amin, yung sa operasyon pa ng nanay niya. Okay, doon tayo sa binabanggit po ninyo na operasyon daw ng nanay niya. Opo. So, binabanggit niya na nagkaroon ng damage yung tuhod dahil sa Yung pagkakabangga at dito sa may Opo. paa. So, meron po bang pinakita po sa inyong medical legal na nagsasabi na ito pong pinagdadaanan niyang sakit or ano pang man na sugat or ano pang man na fracture sa kanyang tuhod or paa ay dahil doon sa nangyaring aksidente? Wala po, ma'am. Okay, so wala. So hindi kayo naniniwala na yun na hinihingi sa inyong medical expenses ay dahil sa nangyaring aksidente? Opo. Okay. Bakit daw po kayo pinapabayad ng operasyon? Dahil daw po doon, sabi niya, na operahan na daw yun. Uulitin daw po operahan. Gawa daw nga po ng lumabas daw. Di ko alam kung lumabas doon sa inoperahan niya na sinasabi niya. Kailangan daw namin yun sagutin, yung pagpapagamot sa nanay niya. Okay, Yun so po ang parang sabi. kung ano pa man yung lumabas na sakit doon sa nanay dahil pasahero ito, Opo. kahit hindi naman nangyari yung mga sugat sa aksidente, parang hinihingi na po sa inyo. Opo. Opo. Nababanggit nyo na nagkaharap kayo sa ikalawang pagkakataon. Saan po yun nangyari? Hindi pa po. Nung November 17 po, tumawag siya ulit doon sa kapatid ko, sa ina po ni Erwin. Ang sabi po, nag-set po ng mag-usap ng November 17, harap uli doon sa Pilar, alas 3. Ngayon, pumunta po doon yung kapatid ko, hindi na ako sumama. Hindi man po sila sumipot. Hindi po sila sumipot. Tapos, nung Sabado po, tumawag po yung babae. Ang sabi lang po, i-ready nyo na yung 150,000. Kailangan na natin magpirmahan sa abogado kasi kailangan na namin pa-operahan yung mama namin at hindi daw po may biyahe yung van. Gawa daw po doon sa damage nun. Bawal daw po sa LTO. So sa madaling sabi, yung nakaset na schedule sana ninyo na magkikita doon sa tanggapan ng PNP Opo. ay hindi po sila sumipot. Opo. At tumawag na lang na Opo. ipinaghahanda kayo ng ganitong kalaking halaga para lang kumbaga kabayaran doon sa medical expenses ng kanilang nanay. Opo. Okay. So yung 150,000 para sa operasyon ng nanay, hindi yun sa nayoping van. Hindi po namin maintindihan kung kasama na ya doon yung sa van o sa operasyon lang yun ng nanay niya. Okay, kasi may binabanggit kayong dalawang halaga. Opo. 340,000 40K una. Opo. Para saan daw yun? Sa van. Sa van. Etong 150,000, Wala man po siyang sinabing 150,000. Nung November, wala siyang sinabing 150,000 doon sa pagpapagamot ng mama niya. Basta ang sabi, 340K sa van lang, plus daw yung, hindi pa daw doon kasama sa 340K yung pagpapagamot sa nanay niya. okay, so posible na itong pinagpapahanda sa inyong 150,000 ay para doon sa operasyon ng nanay niya. Baka po. Okay. So, may pinakita po ba sa inyong quotation na nagsasaad na eto yung gagastusin para sa ganito at para sa ganito? Wala po sa inyong pinakita? Wala po. So, lahat lang po yun ay instant na amount para ibigay ninyo at hindi nyo alam para saan? Opo. Okay. So, ngayon po, ang gusto nyong mangyari ay itanong po kay attorney. Kung kung obligado po ba kaming magulang nung angkas na makihati dun sa bayaran. Okay. Kung obligado kayo na magbigay Opo. doon sa kabuang kabayaran, Oo. kumbaga mag-share kayong Opo. tatlo.
Okay, yun na ang katanungan mo. Bilang angkas, obligado ba na yung anak mo magbigay din ng share doon sa hinihinging kabayaran sa ano pa man na gastusin? Opo. Okay. Mga kasangga, may mga pananagutan nga ba ang isang nakaangkas sa nabangga nilang van? Ano ba ang mga nararapat nilang gawin upang makasiguro na walang panlilinlang sa mapagkakasunduan? Ang mga katanungang ito ay sasagutin mismo ng ating kasangga na si Congressman John Chan. Magbabalik pa ang kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako. Panoorin, kasangga, tuwing Huwebes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nagbabalik ang kasangga. At kasama pa rin natin si Jacqueline Parete na nagmula pa sa Pilar, Sorsogon. At ang kanyang katanungan, may pananangutan nga ba ang kanyang anak na umangkas lamang sa motorsiklong bumangga sa isang van? At tama bang isama sa paniningil ng danyos ang operasyon daw na isasagawa sa ina na diabetic? Nasa kabilang linya na ng ating telepono si Congressman Attorney John Chan. Magandang hapon po sa muli, Attorney Chan. Magandang hapon, Ma'am Remy at saka Ma'am Jacqueline.
Attorney Chan, ayon po sa report ng Pilar Municipal Police Station, wala umanong nasaktan sa mga nakasakay sa van. Pero sa kabila ng report na ito, sinisingil daw kila Jacqueline ang operasyong isasagawa sa nanay na diabetic. Tama po ba ito, Attorney Chan? Actually, yung pinakauna kong gusto ko rin ma-mention is sinisingil yung driver, pati na rin po yung mga nakaangkas. So, doon pa lang ay meron na agad tayong comment kasi under the Civil Code of the Philippines, whoever by act or omission causes damage to another, there being fault or negligence, is obliged to pay for the damage done. Pero dito po sa instance kasi na to, yung mga naka-backride, wala namang contribution po sa aksidente. So wala kang legal na obligasyon magbayad kung hindi naman ikaw yung nagmamaneho ng motorsiklo. So yung meron lang pananagutan sa batas, yung may kasalanan, syempre yung motorcycle na driver. So kung wala ka namang ginawa para mag-cause ng banggaan, wala ka namang pananagutan dapat. Doon naman sa pagsingil sa kanila ng para dun sa surgery, meron din po tayong tinatawag kasi na proximate cause, which is yung primary cause na in its natural and unbroken chain of events causes damage or injury. So dapat meron yan yung kung ano yung pinakaunang act na tuloy-tuloy dapat, unbroken by any chain of events, unbroken by any efficient intervening cause. Dapat yun yung mag-cause ng injury. In this case, nakita po natin na yung police report, sinasabi wala ring injury dun sa mga nakasakay sa van. Pag meron din tayong makita na medical report na hindi naman nililink yung injury sa van doon sa yung damage sa van at saka yung pagbangga doon sa van doon sa surgery ng nanay, ay syempre hindi po natin may establish yung proximate cause. Meaning, kung hindi po ito mapatunayan na yung pagbangga sa van ay ang naging sanhi ng surgery ng nanay, hindi rin po dapat singilin yung motorcycle. Okay. Just to be clear po ulit, Ma'am Jack, yung responsible. Okay, so malinaw po yun, Attorney Chan, na parang itong si Nanay Jacqueline ay parang hindi siya masyadong mag-alala dahil walang pananagutan yung backride sa pagbibigay ng anumang hinihinging amount para sa pagpapagamot at kung anuman yung damage ng van. Opo, Ma'am Remy, exactly. Dahil hindi po siya yung merong ginawang act or omission. So under the Philippine laws, syempre dapat yung may kasalanan lang ay kung sino yung may ginawang act or omission. Okay. And in this instance po, yung anak niya po ay wala namang ginawa na act or omission para maging liable po dito sa damage. Okay. Aside of that, Attorney Chan, meron po kayong dagdag na katanungan para po dito kay Nanay Jacqueline? Yung katanungan ko lang po ay syempre, kamusta po yung anak niyo naman ngayon? Ano po, attorney? Sa ngayon po, okay na siya, pero pilay pa po siya. Okay, so meron daw po ngayon na until now, meron pa pong iniindang sakit at Opo. pilay pa or ikay-ikay pa po Opo. itong anak po niya. Ano naman po kaya, Ma'am Jacqueline, yung naging usapan dun sa motorcycle driver, yung pamangkin niyo po? Yung po sa yun nga po ang problema nung kapatid ko. Kasi wala naman po silang ganong pangbayad. So, ang hinihingi po nung may-ari ng van, kailangan po namin daw ibigay yun ng cash. Opo, so yung tanong niyo po rin is yung tungkol dun sa settlement po ninyo, kung pwede po ba yun? Opo. Actually, Ma'am Jacqueline, pwede po, before po magkaroon ng filing ng mga kaso, allowed naman po yung parties na mag-negotiate, enter into a compromise or settlement agreement para hindi na po magtuloy sa kaso. So, pwede naman po yung ginagawa na negotiation or mga pag-uusap para po magkaroon na lang ng bayad na danyos kung sakaling meron talagang ma-approve na causation yung action ng motorcycle driver, pati po dun sa na-injure. Pero syempre dapat po hindi ito tumawid sa pagiging grave coercion na, meaning may intimidation or threat. Pero kung wala namang intimidation or threat, allowed naman po yung parties mag-negotiate.
Although, yung masasabi ko lang po sa inyo, Ma'am Jacqueline, dapat yung nag-negotiate po dito is yung motorcycle driver at hindi po dapat involved po yung anak ninyo. Ayun. So, malinaw po yan, Nanay Jacqueline, according to Attorney Chan, na walang pananagutan yung anak po ninyo sa nangyaring aksidente. Dahil kung tutusin, biktima din siya ng aksidente. Walang siyang pananagutan sa aksidente at sa danyos din, hindi siya obliged na magbigay din ng danyos. Yapot ko po, tanong ko po ulit po, halimbawa po, hindi po kaya ng kapatid ko magbigay ng 150,000 na hinihingi nila. Ano po kaya ang posibleng mangyari doon? Okay. So, ang katanungan niya, Atty. Chan, paano daw po, ano yung pwedeng mangyari kung hindi daw makapagbigay ng halagang hinihingi nitong sa part ng may-ari ng van, itong 150,000. So, ano daw po yung pwede nilang gawin, Atty. Chan? Opo, yun po, part po ng settlement na process ay syempre pwede kayong makiusap na pababain po yung amount na hinihingi nila, na babayaran niyo po sa kanila. Kasi dyan sa settlement, wala naman pong strict rules. Kung ano po yung satisfactory dapat dun sa both parties, yun yung mag-rule at saka mag-govern po pag nagkaroon po sila ng agreement. Ngayon, kung hindi po sila pumayag pa rin na pababain po yung amount, pwede naman po na tanggihan nyo po yung ini-impose nila na amount. Tsaka, yun, magpo-proceed po kayo kung ganun. Yung motorcycle driver kung ganun, sa case kung sakaling mag-file po sila. Although, yun po, dun sa pag-file po nila ng case ay highly advisable po na kumuha rin po siya ng lawyer. Nang sa gayon ay ma-assess niya po yung mga ebidensya, pati po yung mga circumstances na nag-lead po na nagtungo patungo dun sa injury dun sa at saka yung surgery dun sa nanay. Pero yun po, ang pinakamaganda pong gawin sa ngayon ay syempre makiusap po na yung motorcycle driver na pababain po or mag-suggest po siya ng payment plan. Baka naman po ito ay maging agreeable yung injured party or yung nagsasabi po na yung humihingi po ng kabayaran. Opo. At attorney, hindi ba dapat merong quotation mula sa kasa para masigurado po na tama yung halaga? Kumbaga justifiable naman at hindi naman po ay parang maobliga ito ng sobrang ibibigay. Kumbaga yung tamang halaga lang yung dapat na singilin. Kasi ayon kay nanay, wala po itong pinapakitang quotation. So basta lang po tumawag sa kanila at nagdidemand na ganito pong halaga na dapat ibigay, 150,000. Opo. Actually, maganda rin po na makahingi nga talaga kayo ng quotation kasi medyo mahalaking halaga po to para dun sa damage sa van. Kung yung damage sa van po yung hinihingin din nila na kabayaran. Dahil syempre, gusto nyo po malaman kung ano po ba yung actual na damage na babayaran po. So, pati po, same din po ito pag nagkaroon po ng kaso dahil under Civil Code of the Philippines, ang binabayaran po dyan ay syempre isa po doon yung actual damages. Meaning damages na meron pong evidence at saka mga substantiation kung ano po yung amounts na kailangan bayaran. So ito po talaga yung na-suffer po talaga ng na-injure, yung na-suffer po ng sa van, yung na-damage doon. So dapat po meron din yung mga naka-itemize at saka makita nyo po kung ano po talaga yung binabayaran nyo. Although, syempre, sa negotiation stage po, sa settlement stage, kung saan naghahanap po ng compromise yung both parties, ay hindi po strictly bound doon yung parties. So pwedeng mas mababa po kung ano po yung kaya lang ng hinihingan ng bayad. At saka syempre kung saan po agreeable po yung humihingi po ng kabayaran. Ayun. So, siguro ang binabanggit ni attorney, discretion nyo na lang. Kasi ang tanong niya attorney, kung walang kapasidad na magbayad itong pamangkin mo or itong kapatid, 'di ba? Kapatid mo yung nanay, ano yung gagawin mo? Siguro discretion na lang din ninyo kung gusto nyong matulungan yung kapatid mo, pwede kayong mag-share. Pero yung sinasabing obligasyon doon sa nangyaring aksidente bilang angkas, wala. 'Di ba? Wala kayong obligasyon na magbigay ng any amount because pasahero lang din kayo. So ngayon,
Ang tanong ko po ngayon, naiintindihan nyo na po, Nanay Jacqueline, ang inyo pong karapatan, kung ano po yung katanungan po ninyo, nasagot naman po ba? Opo. Ano po, ma'am? Ano ko po, ma'am, kasi po, mag-1 month na po yung, yung nangyari aksidente. Hanggang ngayon po, wala man po silang patawag para matapos na yung usapan nila, kung bababaan ba o hindi. Kasi makikiusap din po sana kami kung pwedeng, hindi namin kayang ibigay yun ng cash, kung pwede namin na, Staggered. opo. Mhm. So, ibig sabihin, yung willingness na magbigay kayo kung ano yung nararapat, ay Opo. ready naman kayo. Kaya lang, Opo. dahil walang ibinibigay sa inyong quotation kung nasa magkano talaga yung halaga, na kumbaga ay patas naman sa inyo, kaya kayo po ay nangangamba. Opo. Isa pa po doon, yung motor po kasi nung pamangkin ko, hanggang po sa ngayon, naandun pa rin sa lugar kung saan nangyari yung aksidente. Yun po ang So, wala inaalala pa po doon sa headquarters Wala ng po. PNP. Wala Naandun po. pa lang din. Naandun pa po hanggang ngayon sa pinangyarihan ng aksidente. Nung nangyari po yung may bagyo, yung battery po nung motor, kinuha ng isang residente doon sa ginamit nila. Buti na lang po, naibalik din naman. Paano po kung yung motor doon, mawala yung mga binabayaran din, hinuhulugan din po yun. Yun pa po ang isang problema. Kaya gusto namin, sana humarap na yung may-ari po ng van nang matapos na yung problema po, nang maano naman po yung motor. Opo. Sa ganong sitwasyon, Attorney Chan, na yung motor po ay naandun pa until now sa pinangyarihan, meron po bang kapabayaan dito yung PNP? Dahil dapat ay naandun na sana yon sa kanilang himpilan dahil ang motor ay parang madali lang naman dalhin. Pero compare ito sa ibang mga sakyan na talagang kung saan yung pinangyarihan ng aksidente ay naandun lang. Attorney Chan, isa po kasi yun sa parang iniisip ngayon ni Nanay dahil importante sa kanila ito pong motorsiklo. Opo. Actually, nakaka-concern po yun na yung motorsiklo ay naiiwan doon tas mukhang nagamit pa yata ng ibang residente. So, under yung traffic protocols po at saka yung operational guidelines, dapat po kung merong mga ganyan mga aksidente, dapat dinodokumento lang po yan. Tapos, after po madokumento, ay dapat pwede na pong galawin ng parties yung vehicle sila. Lalo na kung may obstruction o kaya merong, lalo na in this instance na merong vulnerable po siya sa damage o kaya sa theft. Lalo na nakikita natin freely po nagagalaw to ng mga residente doon. So, isa pa, kung wala naman pong court order at saka legal hold po sa motorsiklo, ay dapat po ay payagan na lang po na ilipat yung motor. Lalo na't wala naman pong court order na dapat naka-detain lang yung motorsiklo. So kung meron pong pumipigil na kunin mula doon sa location na yon, hingi lang po sila ng legal basis at saka written basis kung bakit naka-detain pa rin. At saka syempre, in this instance, mukhang pinabayaan lang po doon at saka hindi naman po kinuha ng PNP sa kanilang station. So, yun po, nakaka-concern. So, for me, pwede na po dapat nilang kunin tong motor, lalo na kung pinabayaan lang po nila dito na nakaiwan lang doon. Ayun. So, siguro pwede kang makipag-ugnayan sa opisina or sa headquarters ng PNP para maayos yung magiging proseso. Pero malinaw kay attorney na pwede na kunin ito kung ito ay nagkukos din ng obstruction or napapabayaan din. So, malinaw na po sa inyo, Nanay Jacqueline. Opo, ma'am. Okay, so ano po yung masasabi nyo ngayon na yung mga katanungan po ninyo ay nabigyang kasagutan at nabigyang linaw po ni Attorney Chan? Nagpapasalamat po ako sa tabang ora mismo kay attorney po. Sa'yo po, ma'am. Maraming salamat po. Opo. So, sa kasangga po, Nanay, Sa kasangga dahil po. dito sa kasangga ay talagang nabigyang linaw po ang inyong Opo. mga katanungan. At alam nyo na po kung ano po yung karapatan po ninyo. Opo. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyo, Nanay. At maraming salamat sa inyo, Congressman John Chan. Magbabalik pa ang inyong kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney Jan Almario Tran po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo ako. Panoorin, kasangga, tuwing Huwebes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Samantala, ito naman, Attorney Chan, dahil papalapit na ang Kapaskuhan, halos karamihan sa ating mga kababayan ay abala ng mag-Christmas shopping para sa mga regalo at ihahanda sa Kapaskuhan. Ngunit hindi rin natin maikakailang sa holiday season na ito ay mas dumarami ang panluloko o panlilin lang para makabenta. Ano nga ba ang batas na nagsasaad ng karapatan para sa ating mga consumers pagdating sa pamimili? At ano ang nararapat alalahanin ng bawat mamimili? Alamin natin yan sa report ni Felix Opiniano. Tuwing papalapit na ang Kapaskuhan, dagsaan na ang mga mamimili sa merkado. Lahat ay naghahanap ng abot kaya maganda at ligtas na pangdekorasyon para sa kanilang tahanan. Pero sa gitna ng masayang pamimili, may mga produktong may itinatagong panganib. Kaya para masiguradong ligtas ang mga mamimiling Pilipino, alam mo ba ang batas na pumoprotekta sa atin mula sa peke, hindi di kalidad at mapanganib na produkto? Ito ang batas na tinatawag nating Consumer Act of the Philippines o Republic Act 7394. Ang batas na ito ay itinatag noong April 13, 1992. Layunin ng batas na ito na protektahan ang mga karapatan ng mga mamimiling Pilipino at tiyaking ligtas at patas ang umiiral na kalakalan sa ating bansa. Sa ilalim ng batas na ito, kailangan suriin at sumailalim sa tamang pamantayan ang mga produktong ibinebenta ng mga negosyante sa pamilihan, lalo na kung ang mga produktong ito ay may kinalaman sa kuryente.
Ngayong buwan ng Disyembre, kaliwat kanan ang nakikita mong nagbebenta ng mga Christmas lights at ang iba rito ay walang PS mark o ICC sticker. Ang PS mark o ICC sticker ay dapat nakadikit sa packaging ng produkto. Ang dalawang ito ay nagpapatunay na pasado ang produkto sa safety test ng Department of Trade and Industry. Kapag wala nito, naku, delikado yan. Maaari itong magdulot ng sunog. Sa ilalim ng Consumer Act of the Philippines o RA 7394, kung sino man ang mapatunayang nagbebenta ng mga Christmas lights o iba pa na walang PS mark o ICC sticker, maaaring kumpunihin ng mga otoridad ang kanilang mga produkto, pagmultahin, ikulong, o ang mas malala, ipasara ang mga negosyo depende sa bigat ng krimen at hatol ng korte. Kaya ngayong Pasko, mga kaaksyon, dapat maging matalino, mapanuri tayong lahat. Ako po si Felix Supiñano, nagpapaalala. Dapat, alam mo, ang batas. At yan nga, mga kasangga, importanteng malaman natin kung eto bang mga murang bilihin ay di kalidad or substandard. So, yan ang importanteng malaman ng ating mga kababayan para tayo ay makaiwas sa anumang sakuna o sunog. Attorney John Chan, may mensahe po ba kayo para sa ating mga kababayan na nanonood ngayon? Opo, Ma'am Remy. Actually, yun, alam na po natin yung season ngayon. Siyempre, festive. Gusto natin mga pailaw. Marami tayong mga design sa bahay, mga appliance na nilalagay pag Christmas. Pero siyempre, isipin po natin na dapat yung mga binibili po natin produkto ay compliant po dun sa nabanggit po ni Felix kanina na yung mga standards po sa Philippines ng mga appliances, yung mga kagamitan. Dahil under Consumer Act of the Philippines po ay siyempre liable po yung mga manufacturers, yung mga nagtitinda ng mga kagamitan tulad po ng Christmas lights pag ito'y may depekto. So, isa pa pong tandaan po ng mga nakikinig po sa atin ngayon ay siyempre bawal po sa under Consumers Protection Act yung no return, no exchange. Actually, meron po dito yung DTI na Department Administrative Order na nagbabawal po magkaroon ng signs sa mga tindahan na no return, no exchange dahil hindi po ito pwede gamitin ng mga nagtitinda para umiwas po sa refund or papalitan yung defective po nila na products. So yung isa pa pong paalala, syempre ay habang nag-enjoy po tayong lahat ngayong Christmas season, ay syempre pangalagaan din po natin yung ating mga pamilya, yung kabahayan dahil ultimately, pag bumibili po tayo ng mga hindi certified or hindi po masa sa standards, ay yung sarili lang po natin yung mapapahamak in the end. So, yun po, siguraduhin po natin na laging compliant po sa standards ng Philippines, yung ICC or PS mark, para po sure na safe po tayo ngayong Christmas season. Ayon, so napakalinaw po, Attorney Chan, at hindi ibig sabihin na mahal ang produkto ay safe na. At hindi rin ibig sabihin na mura, hindi yan safe. So, ang importante, dapat yan ay dumaan sa tamang proseso at approve, di ba? Approve yan para yung sinasabi natin na ligtas tayo sa anumang oras. So with that, maraming salamat po, Attorney Chan, sa inyo pong oras at pagpapaliwanag ngayong hapon. Maraming salamat po. At mga kasangga, isang linggo na lang ang ating hihintayin at Pasko na! Muli paalala na mag-ingat tayo ngayong mga panahong ito mula sa mga mapanlinlang at mga mapang-abusong mga tao, lalo na't papalapit na ang holiday season. Advance Merry Christmas mga kasangga, hanggang sa susunod na Huwebes. Sama-sama pa rin tayong matuto sa usaping legal kasama si Congressman Attorney John Chan. Ako po si Remy Araneta Mindones, ang inyong kasangga.